swear Adlaw Torres places his foot. Well, there you go, right hand. Trying to loop that left hook, left uppercut to the body in, and he's getting it. Right up, right hook to the body from Adlaw Torres. Not faced. Oh, สายเต็มหน้าร่วงสิครับอย่างนี้กรรมการยุติเลยครับ Matapos ang tatlong sunod-sunod na panalo kontra sa mga Thai boxer sa Thailand, ay muling napasabak sa isang laban na naman si Kabayan sa Thailand para harapin ang pambato nila na undefeated at knockout artist. May record itong si Pirapong Potong na 2 wins, 0 loss, 2 via knockout, habang 7 wins, 4 losses, 1 draw, 5 via knockout naman ang ating pambato na tubong sorsogon na si Adlaw Torres. Di ganon kaganda ang record ng Pinoy, kaya tila gustong gawing pampataba lang ng kartada si Kabayan. Balak din yatang gantihan ng mga Thai boxer dahil sa tatlong Thai boxer na ang nilampaso at pinabagsak ni Adlaw Torres. Ginawa ang nasabing laban noong April 27 lang at ginanap ito sa Space Plus, Bangkok, Thailand. Ang laban ay para sa titulong hawak-hawak ng kalaban na Asian Boxing Federation welterweight title. Pero ang inaasahan ng kalaban na makakaisa na sila kay Kabayan ay isang pagkakamali. Nilapa lang ng dayong Pinoy na tubong sorsogon ang undefeated champion ng bansang Thailand.
Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.